This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Buking, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong dignaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Taimbagal daw, bigat kada kayo amin apo. Maabig ya kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Ang putang-putang lay panaon. Atag-tagay lay agaw at atang tanagagik. San kalik na, so sare makasinit. Makasinit ya sindag na agaw at atang tanagagik. Ago natin na Tuesday, petsa 30 tala. Sorry, amagabagalay dalan. Pero wala rin lugar diyan basa ni. Hanggat sa rin kaplusan, petsa 30 tala, 10 ki agaw at bulan na Setyembre at tatang tanagagik at sa taon 2025. And because it's Tuesday, wadyati lalamot atatang tanagagik yung mga paruntal, mga balita, mga palapag. Nasa rekomentaryo ni Pakaradsari Matuan, Liknaay Balay. Siyempre nakauluptan na kantabay lalangula, sari magtaryuran na kapabrito. Kapabrito RJ Jimenez, always at your service. Sansay magtarilingkor, magdaryon kapabrito Joseph Kanilang Bakani. Kaantabay tima siyempre. At technical side, ang kape orom the only one sa Alanlanag, Engineer Nixon Dakal. So it's Tuesday at atong tanagagik at sayan agaw effective la so igalaw lalamot nasaray presyo na krudo sa diesel untagi lamat na 90 centavos per liter. Sa gasoline limagsab na 20 centavos per liter kalamor. Sa kerosene, timagay na 90 centavos per liter. Kerosene itan. Untan tumat atatang tanagagik ang gapolare cancellation of classes natan. Singadyad bali na kalasyaw, monitor tayo atatang tanagagik ya. May pasok na all levels
maliban lamang po sa Nalsian Bacayao Elementary School, Bunlag Central School, Tanbunlag National High School. Nayarin na underwater ni Raraya. Anto so sarayan lugar. But may pasok na sa mga hindi na apektadong lugar dyan po sa bayan ng Calasiao. At dengdang alang kuman kapaborito RJ. Yes, good morning. Good morning. So Sara may sasama interview na saray kakaiba tayo. Si kapaborito Errol tan si kapaborito Dennis at kinin Mayor Patrick Agustin Karamat. At Pigaran Barangay sa Salinap na danom di tanad si Kra. Bali na Calasiao. Out of the 24 barangays, 19 so Sara may asalinap na danom. Ang gamanuntan niya 19 barangay so asalinap na danom ditan at bali na Calasiao. Ang kapubalat so deklarasyon na state of calamity. Sa ikuang ko, kapaborito RJ, ay agda amay nakaukulan ni sa man-release na pundo at sa may calamity funda because probably kung ko bali-bali marakap so financial management na sa kaplasan niya administration. Jaya saya so administrasyon ng Mayor Patrick Agustin Karamat. Kanyan sa ikwang ko, maong nilalaingan at Calasiao kwang ko. Akin ka mo partner. Ken. Ta anggaman 19 ya barangay so nalgapod danom apektado na sa din malanya dala for almost masuluklawarin sa kisimba gauntan kapaborito RJ. At agda na kaukulan. So state of calamity. Agda na kaukulan so declaration na state of calamity. Because malaulaam sa pundo da. Kanya si kwang ko ay sana all aliwan sinasari arom ya LGUs mamay na may de mangideklara na state of calamity. Ni secondary reaction dari totoo. Jad syudad na dagupan, amid duwala. Ami primero, iadulap sa syudad na dagupan ng deklarara na state of calamity. Jad saman first declaration of state of calamity at Tinmalindag si Councilor Dada Reyna kinaraw to so sa may accounting na sa may pundo no inarso nakarto panon dan inkana panon dan ginastos may pundo yan nanlapod sa may lapod sa may deklarasyon na state of calamity. Natan wala lamot yay may kadwa ya declaration na state of calamity at siyudad na Dagupan. At ang ganatan sa ilalo to ni ng Councilor Dada idandala na kopya na report. Pero sa ibabagada mamimpinsan na kuno no nasabi may 100 days report da. Wala tali 100 days. Malapo na imirong ira. 100 days. Sumpala. Unta, October la. Kasi say 90 days. Tulan natin na ni July, August, September. Andining kapamani. Asinggar la. Iyalagar dala ko noon sa nira mangitar na report. Okay. Hindi balit. Siyempre, singarangal ko pati binmali mo Pero sa kimot, rason, not solo at sa may pundo na LGU. Dako pa manlikot mo, kapaborito Joseph. No na-deklara ni state of calamity sa Kaya Balay. Singasikatiran na pribado, agong lulub ditan. Sarang tayo man loan na DCSS. Ganun yun. Pero siyempre, araman sa Kaya itardamot ya pribliho at sa ramay asalinap ya danom, may agad natan dilap ni. Piano na usar damot susatan niya pribliho. Yes. No, ni-deklara state of calamity sa kaya lugar. Sa kaya ni likod at satan niya ni balikas mula kapaborito RJ. Jad LGU kasi nawala tayo declaration na state of calamity hangga pulay kuskus balungos
release ya tampol sa pundo. Yes. Aliwan may siya. pundo. Tawala may man lang pundo. di akasit aside. Yes. Ya 5% amuod barangay. Barangay. Oo. Untan matad ken LGU. LGU. Wala mat sa kasita sa ja 20. pundo. 20. Ayan, 20%. Pero agda na yarin Gastusan niya amin. Gastusan niya amin. Yes. So, Portion labat kasi Portion. the whole year bigaran bagyo son dadalanad si katayo jad Pilipinas. yes. Kami amay. Maya-maya, gontan. 20, masulok. Kaya Isan, nante- pero antes dyan i-declare mo, wala mo so recommendation na disaster council. Yes, wala recommendation. Kanya no valid may recommendation, siyempre magipasara na may resolution declaring a certain LGU under state of calamity. Pero no At ang question na labalante. pero dapat transparent Yun. with you. Yan. Dapat sabihin kung ano yung mga pinagkagastusan Yan. at nang maging transparent naman. Yan. Kasi antayo, ang putang-putang ni Edsaren Kaplusan, sumatan na saray totoo ni paakrat sa tay korupsyon. Ay. And the people are demanding, they are demanding transparency and accountability. Nako. Accountant ka pa, Brito RJ? So sila. Ha? Bangalala. Mula na pukpukantan Jesus ka pa, Brito Escudero, RJ. di ba? O, Oh. yan, baka may Nanay, voice clip ka doon. Nako. Mambabangalan na lang iran ko ng Ken. Former Talagang speaker. paruntalan la. Diretsahan la pala. Yes. Diretsahan na. Nananyutan na tatang talagagi. Kanya ang putang-putang Kaya ang issue papaway natin. la. Yun. Mm. Kaya si rin, manaal-alwar tayo. Singasamay gagumtan ng Councilor Dada, gabay ito, wala mo so accounting ya, ini paruntal da. Piyan jaruntan, na siguro tayo, aliwan basta-basta amay nipaway tayo pundo at amay anggap pulay accounting, anggap pulay report, gauntan ka paborito ajay. People's Siyempre, money. That's people's money. Kwarta ng baliitan. So, the people deserve the right to know. Kinang agda ni Sirin na ipapaanta no toy nang gastusan, di ba? Hanggang Pag po may nilang programa sila, sabihin na nila. Yun. O kaya sa vlog, pwede naman. Yes. Yaman din lamang na you are for transparency and accountability, then go. Ang po lamay, what is keeping you, yamay, ngangali agyo ni balikas at kinan Councilor Dada no ang tulinan gastusan. Siguro ego siya pa Ha? kami, man reported si Kakwan siguro. Di ba may mga ganun yung mga parang But- kulkulan sa... Yes, but. May But, totoo Councilor Dada is a kabiyangan na konseho Yes, and she is a citizen, she is a Dagupeña. Hindi, iba She is a taxpayer kahit of hindi si, Dagupan. kahit hindi si Councilor Dada Reyna ang humingi oo. ng mga report, pwede naman. Oo. Di ba? Pero yun nga, yung sinabi ko nga, sino kami para mag-report sa'yo? Baka may mga ganong mentalidad. Di ba? Di ba? But you cannot say that Mhm. because as a government official, 'di ba? Oh, hindi agday busngaw. Oo. Pero at the back of their mind, Oo. 'di ba? Parang gano'n nga. Yes. Yung- 'Di ba? Public service is a public trust. Mhm. Trust, T-R-U-S-T. How will you make people trust the government? Mhm. Be transparent. Be accountable for every peso spent. Yaman lalapod people's money. Gauntan ka paborito, RJ? Mm. Oh. Simple labatan. Kaya ay sa Kuangkulante, good for Kalasyaw because they know how to manage their kwarta, their pera dyan sa bayan ng Kalasyaw. Pero dakalmot yung mandadasal. Sa may aspeto yung may imbagak na naman. Mm. Na sana para Mm. makamove din kami. Pero sabi mo nga, siguro manageable yung sitwasyon Mm. kaya hindi sila na-declare diyan Kasi, sa Kalasyaw. Ni walay abasak ingan niya liknaan ka paborito, RJ. Mhm. Yes, ay kwantod sa liknaan to ay. Kung totoo ang sinasabi ng ating mayor na good governance is all about transparency, accountability, action, dapat may malinaw na batas at mekanismo laban sa korupsyon at ilabas yung mga master plan lalong-lalo na ng flood mitigation ng Dagupan. Mhm. Hindi puro salita, kundi totoong solusyon. Mhm. Tani ang ganatan.
issue niya talaga. So, ang patapatang niya sa flood. Tapos ang pangontra nila dyan, ikaw, may solusyon ka ba? Sa mga nagre-react, magbigay ka ng solusyon. Well, ganito yon. Mhm. They are not in the government and you are in the government. Mhm. And because you are in the government, trabaho niyo po yan. Sila na hindi nasa gobyerno, tao po sila, nagbabayad ng taxpayers po sila, and they have the right to say that. Mhm. Hindi, yung mga puna, dapat dagdagan ng solusyon. Parang ganun. Ito na lang gawin nyo. Suggestion. Yan. Parang, Suggestion at saka magkaroon ng at may magandang collaboration at open forum. wala na. Mga Wala ka ganyan. nang magagawa. Oo. Sa kanila naman, yun ang solusyon. Yung anong tawag mo dyan? Elevation. Elevation. Di wither lang. Yun ang alam nilang solusyon, di yun ang ginawa. Sa kwanto Pero ang tanong naman, nakatulong nga ba? yan nga, yun tanongin. Sa kwanto transparency is not about photo-ops, FB Live, or feel-good speeches. Di ba transparency yun? Kasi pinapakita yung mga ginagawa. Sa kwanto, yung transparency, for him, sunan sulata. Yan. Ang totoong transparency means batas at bukas na datos. Dagupan needs a Freedom of Information Ordinance. Kwanto. Anong pumipigil? Takot ba sa katotohanan? And accountability is not also about blaming dirty politics o pagsisisi sa opposition. Kwanto. Ano lang, parang napupuna ko lang ngayon. Wala bang CIO? Meron. City Information Office. Meron ba? Kasi wala nga yung mga press releases kanila ng page yun, di ba? Oo. Wala yung mga dati, may mga mababasa ka doon. Tulad ng Be Reactive yung PIA. Di ba? Parang ganong na sistema, di ba? Oo. Na lahat ng nangyayari sa Pilipinas, nandun yun sa page nila, di ba? Ang CIO, meron ba? I don't know. Kung Sino bang CIO officer ngayon? Hindi ko rin alam. Baka, kasi dati hawak ni Madam Eva yan, di ba? Pero nag-resign na siya. Oo. Sino kaya? Kasi parang walang impormasyon ngayon. Mm. Pero makikita mo doon sa page mismo ni Mayor. Yung Mayor Belente Fernandez, doon ko nakikita yung mga kaganapan. Yung sa page na yon. Yung sa page na yon. Kung Yes. ano yung mga ginagawa nilang hakbang, pati yung mga pamudmod ng alam mo na tulong sa ating mga kababayan dito sa Dagupan, doon ko lang nakikita. Pero yung about, 'di ba, sariling page ng City Information Officer, wala. Tulad ng naglaylo na rin yung Municipal Information Office sa Lingayen. Dati nung hawak din ni Madam May, lahat ng aktibidad diyan nalalaman natin. Pero ngayon ala na. Ang very active ngayon na Information Office, Kalasyaw. Yan. Kalasyaw. Dahil nababasa mo din, Yes, di ba? Yung oo. mga kung anong ginagawa. Pero sa Dagupan, wala ata. Di ba? Sa page na lang Parang wala akong actually wala na akong nakikita. Oo. Kung ano yung mga activities, Kasi mga kahit balita. di mo sila friend, kung naka-public yan, di ba? Makikita mo rin. Siyempre may mga mag-share. Mga ganun. Na friends mo rin. Kasi pag hindi private, pag naka-public pala, pwedeng i-share. Yan. So, para matugunan yung mga kasagutan na ninyo. Kasi ito, sinasabi nitong ating tulad yan na nagbibigyan ng reaksyon. Si Kwanto lang ikin ko, walay suggestion to actually kapabrito. Suggestion or opinion or whatsoever. Sige, go ahead. Liknay, valid. Yes. Accountability is not about blaming dirty politics o pagsisisi sa opposition. Ito ay realidad na dinaranas ng bawat Dagupeño. Meaning, yung itong sitwasyon natin. At matagal ng problema yung baha kahit sa mga nakarang administrasyon. Pero kung ang sagot lang is because tawag nito, tayong catch basin, kapaborito RJ. Yung below sea level. Oo. That's not leadership. That's betrayal, Kantoyay. Action is not about empty calls for unity. Unity without truth is nothing but hypocrisy. Paano magkakaisang tao kung mismong pinakapektado ay hindi pinapakinggan?
Now, totoong action means, kwanto una, open contracting at procurement transparency. Dito lahat ng kontrata at bidding ay nakapost online at nakadisplay sa mga barangay halls. Alam nating procurement ang pinakamadaling pasukan ng katiwalian. Overpricing, kasi andyan ang overpricing. Gawin ka paborito, Ajay. Andyan din yung mga ghost projects, mga under-the-table deals. Pero kapag bukas ang lahat, mahirap nang magtago ang anomalya. Secondly, kwanto? Participatory budgeting. Dapat kasama rin ang mamamayan sa pagpaplano at monitoring ng mga pera ng taong bayan. Hindi madaling makapasok ang questionable items sa budget. Pangatlo, kwanto? Dapat meron tayong project transparency scorecard. Hindi lahat sinusukat kung nakabudget ang proyekto, kundi kung natapos ba ito on time at may tunay na impact. Kasi tignan nyo yung mga flood mitigation projects natin na iba kapaborito, Ajay. Ghost projects yung mga iba. Pero akasingil lara, ang kapabalat may structure. So, this is something, itong sinasabi niya ngayon, dapat meron tayong project transparency scorecard para namumonitor natin. Oh. Pero Lante, kahit na kumpletuhin mo ang mga yan, kung tao pa rin nila yung nandyan, wala din. Di ba? Kasi tulad sa, alam mo, yung sa BAC, yung Bids and Awards Committee, hindi lang solo may empleyado, mayroon pang mga ibang NGOs na nandyan. Pero kung kakutsaba mo rin, wala. Just to show na nagre-represent din sila ng ibang sektor. Di ba? O para pag-usapan ng mga ganito, paano no kinoy, na-influensya mo tas siya pa mang-appointed sa rata na. Siya pa mampili Di ba? Yes. Siyempre, yung utang na loob, nandyan yan. Ako ang in-appoint mo dito Oo. Yung ang sa ano namin noon, sa yung dito sa police, yung advisory council, may mga pastor doon. May mga sa academ. Yes. O sa akin, sa media. Oh. Di ba yun? Yeah, Kompleto. Parang ganun din sa mga yan. Sinusunod nila yung nakalagay sa proseso. But the question is, meron ba talagang, alam mo na, yung matek, yung talagang walang ano? Yun ang question dyan. Paano pag na-influensyaan? Yun. Wala na. Kaya yung sabi suggestion niya, they can do that, na kumpleto datan, walay representative na unyan sektor, ganito, ganon. Pero pag mag-appoint, yun namang nakaupo, ala din. Siyempre, di ba? Nagigits mo yung gusto kong sabihin. Parang yung circle na yun, hawak niya lahat. Di lusot. Di ba? Kaya nga sabi nitong ating nagbigay ng kanyang liknaan, kung tunay ang malasakit, act with honesty, courage, and humility. Gawin ang trabaho ng tahimik at tapat, not for the cameras, not for propaganda, but for the people. Because transparency, because transparency is not photo ops, accountability is not excuses, action is not slogans. Tama ng palabas, panahon na para sa batas, datos at totoong solusyon. Sana maraming taong ganyan at sana sila yung maupo sa posisyon. Bakit ka mo? Yes. Pag yan, yung mga taong ganyan ang pag-iisip, yung straightforward, maganda ang kalalabasan, di ba? Yes. Ng ating gobyerno. Pero pagka, alam mo na, na-influensyahan na, wala na. Kaya nga nung napapakinggan ko si Mayor Patrick, talagang straightforward yung kanyang mga sagot balikan nga natin yung portion na yan. Ipararinig lang natin muli na sa bayan ng Calasiao, hindi nila kailangan yung declaration ng state of calamity because ito ang sagot ni Mayor Patrick Agustin Karaman. Hindi po kayo nag-declare ng state of calamity sa bayan? Yes, actually, nung nagdaan, alam naman po natin na same effects po ito nung pagbaha nung July, pero hindi po tayo nag-declare ng state of calamity ngayon dahil sa tingin ko po kaya naman po i-manage po ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Calasiao. Yung paano yung pondo natin, sir, hindi naman nagamit yung calamity fund, pero parehas lang po ang servisyo na ibigay nyo. Kaya naman po natin i-utilize po kung ano po yung mga kung ano po yung available na pondo dito. Hindi naman po kailangan mag-declare pa po ng
state of calamity, lalong-lalo na po at meron pa po, kino-forecast ng Pag-asa na may 4 pa po daw na papasok na bagyo. Huwag naman na po sanang maka-apekto dito sa bayan ng Calasiao, pero inisip din po natin yun kung kaya't hindi po tayo nag-declare ng state of calamity dahil sa tingin ko po at nakita naman po natin at sa tingin ko po ay kinaya naman po ng bayan ng Calasiao yung nagdaang pagbaha dito po sa ating bayan. Sir, may ba tayo? Yun. Oh, yun. The Kinaya. best, so, Kaya pang i-utilize mm. yung budget ng bayan. Siguro sa mga ibang bayan na nag-clear, hindi na nila kaya. So kailangan na nilang humugot. Talaga mabigat ba yung problema nila? Kailangan na nilang humugot doon sa may pondo naman. Basta importante, wag maubos. Tulad niya, naka-reserve. Dahil meron pa namang mga, di ba? Ganun yun eh. So, nasa ano yun? Tama ka. Nasa diskarte ng namumuno yan. Di ba? Yes. Pero kung marami, meron pa naman. Kahit nag-declare, kung kunti lang yung sapat lang ha, yung sapat lang. Huwag yung parang waldas na panaggastos. So dyan papasok yung sinasabi mo na kailangan may transparent. Yes. Ano. At saka sabi ko nga, good for Balay na Calasiao kasi yung leader nila marunong mag-manage ng pera. Ganun talaga yun. Kinulang na nga eh. Di magde-declare na. Dahil hindi marunong mag-manage. Yun ang gusto mong sabihin. Pwedeng ganon, kapaborito Jay, di ba? Yun na yun. Kayo na makakasagot niyan. Bakit? Hindi nyo kaya yung kaya ni Mayor Patrick? Di ba? Yun na yun. Kasi pinagkukumpara mo eh. Di yun na yun. Obvious. Magtutuloy po, lig na ibalik. Kaya rin inasarin pakabatan pa imano malalapunid sa rin marangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sonata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad Aliguas, tan Arangkaday Calasiao, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Calasiao, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city?
And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sulik na ibali at ating talagagi kalup kan tabi ni siyempre sa rin magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tanda sa magtarilingkor, magtarion ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Kalutan kan tabay timat niya technical side, si Engineer Nixon Dakal. Amay kwan mo ni man partner. Ya singa nanggagalaiti. Oo. To ha. si Sechis. Oh, pero by the way, before anything else, kapaborito Jay, may bagong kapalit na si Mayor Magalong ha. Si Asurin. Oh, si Asurin. Pero dating PNP chief. yes, si dating PNP Chief General Rodolfo Asurin Jr. Si Katibalon Special Advisor at Investigator na ICI, kasalat ng Mayor Benjamin Magalong. Pero sa ikondare arum ka paborito. Yan na yan. Liknaan ko rin. Parang nararamdaman ko na yan. Sa kwanto nun Ken, si Barsaga. Kaba may Barsaga? Oo, yung congressman na. No? Oo. Mapuna din. Sa kwanto sa kwanto tutan na lang ni Romualdez sa ICI. Kwanto? Oh. Wala na. Puro Kasi, tutan na lang ni Romualdez sa ICI. Kwanto? Wala na. Kanto isa kayo natin. Ay, wala rin mangyayari dyan. Kasi asurin eh. Asurin. Kanto. Ano ba? Diknaan yan ha. Oo, liknaan tayo. Kasi yung ano ngayon, yung alam mo yung mapagpuna, yung mga mapagpuna, ang tinitignan dyan, yung talagang integridad
nung pagka-independent nung Yeah. komisyon. Oo. Di ba? Mm. Pagka, tulad na nga siya sabi ko sa iyo, no, na pagka nandyan si Magalong, si Mayor Magalong, siyempre, sinong nag-appoint, di ba? Oo. So parang may, di ba, mas Oo, maganda siyempre. yung... Wala sabi mag-appoint. nga- Ang Kaya pinakamaganda nga sa yung lahat utang siguro. na loob nga. So, saan patutungo? Oo. Mas, At saka si alam mo Asurin, kapaborito, Ajay? siya yung unang PNP chief ata sa ni Presidente Marcos. Marcos, yan ang nga sinasabi na katutulik na. So yung parang sinasabi mo, nang kini-question dyan, yung mga liknana, hindi ikaw ang nagsasabi. Oo, sa mga yung liknana, liklaan nila. pag nababasa mo, Oo. parang yung kini-question nila yung integridad. Integridad. Yun. Nung ICI. Yun, nung ICI. Kaya sabi ko, mas maniniwala siguro mga taong bayan dyan pagka wala nang pakialam ang Malacanang totally. Mm. Tatag na lang siya ng isang independent organization, kapaborito RJ, kayo nang bahala. Gumawa ng investigation. Mag-submit na lang kayo later. Alam mo yung kumpare kong manginginom, may suggestion dyan. Kanong kagabi nga, sabi niya. Ano kaya yung parang may ano din siya? Parang sabi ko, may talagang matalino ito. Ano kaya kung dahil sa pagre-resign ni Mayor Magalong, yun din ang kanyang question dyan, yung integridad. Ano kaya kung magkaroon din ng parang ICC, sabi niya? Yung magkaroon ng mga nation, ng mga United Nation, ng mga ganyan, mag-iimbestiga sa mga korupsyon na yan. Kasi hindi mo maimbestiga ng sarili mo. Di ba? Pwede? Kasi, di ba, tulad nung, napanood mo yung si Presidente Donald Trump, na parang pagdasal natin ang Pilipinas dahil sa korupsyon, kaya sabi niya. Kaya nga, pero ang tama, baka yun yung nasa isip mo kasi internal problem to. Yun. Internal kasi, at saka pagka mangyayari pa yon, pakikialam na sa internal problem. Baka kahit hindi ka gumagawa ng, di ba? Mako-compromise na yung sovereignty. Yun, sovereignty. Yun nga. Pero ang parang may punto ka ko dahil paano mo imbestiga ng sarili mo? Yun lang. Pero Diba? siguro mas maganda, mas credible kung Korte Suprema. Pwede din. Pwede diba? din. Oo. Mas maniniwala pang taong bayan siguro kapag kang gumawa ng investigation, Korte Suprema. Pwede yun. Yung di na sino bang pumipili ng Chief Justice? Among themselves, di ba? Actually, Yung may tinatawag justices. na hindi rin. Hindi rin. Meron tayong sila rin yung namimili ng uupong ombudsman. Ano na yung tawag nila doon? Meron silang tawag na doon, may organization silang ganon. Na may mga titignan silang mga pangalan, and then they will make recommendations to the Office of the President. So Office of the President. And then the Office of the President will make the appointment. So Office of Presidente pa rin? Yes, Presidente pa rin. JBC. JBC. Oo, JBC pa lang tawag nila doon. Kaya, yun ang nangyayari. Sana hindi magiging aso-aso lang yung ICI mamaya. May OTL doon. May OTL. Ano yung OTL? Utang na loob. Utang. UTL. Ano yun? Ay, nako. Pero, ang kaiba nun, kahit na-point ka ng presidente, hindi kanya maalis. True impeachment na. Yes. Yun. True impeachment pero process yung pagkatalaga mo doon, di ba? Because of the President. Okay. So, pero ito mga kapaborito kaya nga kahit in-appoint sila, independent na sila. Yes. Once na nakuha na nila yung appointment nila, yung independent Chief na Justice sila. saka Ombudsman. Mawawala na yung OTL dyan. Independent kasi first na sila and doon. foremost, ang kanilang duties and responsibilities na ngayon ay kung paano may papatupad ang tamang hustisya. Pero siyempre sasabihin pa kung nag-appoint sa iyo. Well. Nalimutan mo na ba? Parang ganoon. Pero hindi lang siya kasi marami pang mga ibang kasama niya. Parang kung ano nga yung ministerial. Parang ganoon. Kasi siya yung authorized. Yes. For you to makairong dyan, di ba? Sige. Sana, kaya sa kwantuya, so ng text. Sana aliwan aso-aso sa investigasyon danani ko. Kasi kayo talaga because of nako kayo ang galing yung kumonekta, pero siyempre sabi nga freedom of expression, basta may limit naman. Yes. Diba? Para hindi kayo
ma-cyber libel. Mamaya magka-problema kayo dyan. Isang tao lamang ang nasa likod ng script. Parang ganun, di ba? Script. Sabi niya, scripted lahat. Pero ito ito na nanalo yun. na yung mga tao, di ba? Oo. Ito na yung sinabi ngayon ni Senator Chis Escudero na inaakusahan niya si former House Speaker and late Representative Martin Romualdez na siyang nag-orchestrate ng isang sarswela para ma-divert yung attention ng publiko laban sa mga House lawmakers na allegedly behind the flood control anomalies. Kasi yung insertion dyan napakalaki tapos dyan pala itinuon, di ba? Inalisan mo ng budget yung mga ibang ahensya tapos lumubo naman sa DPWH. Sinong may alam doon? Yun nga. Yun nga. So, yun na yan. Alam mo, insertion hindi na nakayanan ni Juan, ni Saldico yung pressure. Kaya nag-resign na siya as congressman. Congressman. Pero hindi pa siya ligtas. Pero siyempre may pananagutan pa rin yan. Pinamomonitor na siya actually. Kailangan sagutin niya yung mga akusasyon laban sa kanya. Yung Interpol, ni-request na nila na alam naman yung siguro location. yan ni Congressman Saldico, total. Pero di na siya obliga na mapunta dito ng Kongreso. Kasi out na siya. Yun lang, out na siya. Pero, siyempre, kapag ka may kaso, it's up to the government. Yes. Kung ito nga administrasyon na ito, nadala niya si former President sa The Hague. But hindi nila madala si Saldico sa Pilipinas. Parang yun ang challenge vice versa. ngayon. Yun ang challenge Kaya ngayon. nga, Kung makikita natin how sincere, kung gaano kasinsiro ang administrasyon na ito ni PBBM na labanan ng korupsyon sa kanyang administrasyon. Pero alam mo, pagka natuturete na yung utak mo, yung dakal ng problema, hanggang pulay peace of mind mo, manisya kayo, decision to man. Sabi nga ng kausap ko, hindi, mayroon ng mga nag-advise na gano'n ang gawin, di ba? Kasi biruin mo, sasakripisyo mo pagka-congressman. Yun nga ang dilema, ngayon kapaborito RJ, kasi nakita mo yung interview kay Kwan, BP Sara, narinig mo yun. Tinanong siya kung nakausap na niya si PRRD, former president. Hindi na kasi gano'n din sasabihin niya na itong administrasyon na to hindi marunong. Kasi nandun siya sa Senado. Na-observe din niya yung mga ganyan, yung pagsasalita ni dahil nandun siya to defend her budget at naipasa naman. At kapaborito RJ, na-appreciate ni Sherwin Gatchalian. Yung kanyang budget na pinasa sa Senado. 900 na lang yan. Na-appreciate niya kasi very detailed. Yung kanyang budget. Naawa nga si Senador Bungoy. Ibibigay na kung pwede nga lang, ibigay niya yung pundo niya sa Senado. Para-aralan pa. Kung sabi nga idagdag. Yes, at sabi nga rin ni Jinggoy, yung mga sinasabi nila na-involve na mga pundo sa flood mitigation, bigyan na lang natin kay Office of the Vice President para maging working Vice President naman siya. Di ba ang daming nalis na budget, di ba? Yun pala napunta dun sa... Ayun na nga lang, Office of the Vice President na nakakatulong sa mga nangangailangan. Pero ito, baka masagot mo yung tanong. Nung mga kumpare ko kagabi. Sabi niya kasi, kung insertion yan, di ba ang final say dyan ang presidente dahil sa sinignituran niya yung budget. So, hindi pa niya nabasa yung insertion. Yun ang tanong naman nila. Yes. We have been asking that ever since diba? Parang sa Pangasinan, yung pangibagato kasi, akin agto-akutuan. Lanti. Yung kanya, who has the final say? Sekwang kulante, no say rasunto at singa malinis to konsensya to ya pimirman tinan. Kasi di malan diba? Kasi siyempre lagi ta sa ilalo to di madalan lad pigaran proseso pinirmaan na ng speaker, pinirmaan na Senate President. So okay na pagdating ko sa aking office. Ang sagot ko din sa kanya doon, kaya nga insertion in-insert. Siyempre mambukay ka. Di ba, kami pipirma mo in-insert. Tulad nung nangyari noon ka, in-insert nila, tapos pinush nila na ipasa,
Oo. And then pag napasa na, ipo-pull out nila yung pondo. Yun. Ayos. So, Yun yung three Maganda. keywords doon eh. ngayon, kung Insert. nasita, o di wala. Ayun. Kung di nasita, di lusot. Deny. Yun, nakalusot. Kaso hindi Hindi nakalusot. sa mata. Nandiyan na si Kalikasan. Ayun. Yan. Parang, sabi nga may sabi nga parang divine intervention daw. Yun, divine intervention. ng bagyo. Tama yun. Kaya ito ngayon. Para mabulgar lahat ito, nakakabulgaran na. Ito nga. Mainit na ang usapin sa kahapon. Nag-privilege Senado, speech. nako. Si Juan, si Kiss, Chis Manong Escudero. Kiss. Before Pimbalas mo, may panagsalita to because of may salubin. Talagang Lignahan. may aliklik na to. Kasi Kasi parang pangibalikas makatayan to. kung magsalita. Oo. Pero nandun pa rin yung pagkaganon niya. Pero talagang, ay nako. Before we play, yung... meron ba tayo? Meron tayo. Sige. Before we Aantayin play na. the privileged speech of Senador Chis Escudero, wala li uba to ng kin Congressman Romualdez. Hindi kanto. Sa kwanto, I listened to the privileged speech of Senador Chis Escudero. With respect, what we heard was not an expose but a DDS script. Ano yan? Kanto. Ano yung DDS? DDS Duterte siguro. Ano kaya yung Ano yung DDS? DDS script? Narinig ko rin niya. Ano DDS? Anong DDS script? Ano yung DDS? Sa kwanto the same recycled accusations we have long seen on troll pages and social media posts. Walang bago at wala ring katotohanan. Kwanto! Diba? Pwede ka nga ano dyan eh. Yung dinerekta ka, then go to proper forum. Diba? Diba pwede? Pwede. Pwede siyang magsampa. Oo, pwede. of course. Doon na magkakalaman. Yan. Kasi direkta eh. Yes. Ito, baka nandyan na, kapaborito Jose. Sana pa. Tapusin muna natin itong kwan. Nauna na itong reaction ni Congressman Romualdez. Instead of answering the serious questions he himself must face, Senator Escudero chose to deflect. He did not deny the allegations against him. He did not explain his own rule in flood control kickbacks. Imbis na magpaliwanag nanisi siya. Malinaw naman ang katotohanan kanto ang talumpati ni Senador Escudero ay hindi tungkol sa pananagutan kundi para isulong ang kanyang personal na ambisyon. It was a performance designed to profess loyalty and service to Vice President Sara Duterte Quanto and to position himself as her ally for 2028. Ang tunay na pinagsisilbihan ay hindi ang katotohanan kundi ang sariling interes at plano sa politika. Plano sa politika. Yan na yun. Kasi ever since, diba? Pagkaupo pa lang niya, diba? Mr. Congressman, may tanong din sila sa inyo kung sinasabi niyo plano sa politika. Ano daw ang motibo ng Congress sa pag-i-impeach kay BP Sara? Parang nakulambit din niya yan. Sige. For my part, I will continue to cooperate with every impartial investigation. My record can withstand scrutiny. Mat. Pwede ninyong bukaitan, sukaitan, kaykayan, bukayan. Doon na yun. Pwede yung koti. Ayun. Yun. Walad aralaman. Alaram-laman niya, Pangasinan. Pero alamok. Wala akong tinatago. As for Senator Escudero, kung tunay na pananagutan ng hanap, sa presento na daw siya magpaliwanag. Presento na kaagad presento na Pero kaagad. abogado din yan. Of course. Abogado ba siya, no? Yata. Si Abogado Speaker. rin, Battle of na yan. Yan. Ito yung naging privilege speech naman ni Senador Chis Escudero. Pakinggan po natin. Panipaniwala ba na wala silang kinausap na kahit isang congressman nakaupo na totoong may hawak ng mga distrito sa lugar na ginalawan nila sa hinaba-haba ng testimonya nila dito o sa Kamara? Banggit sila ng banggit, name drop sila ng name drop ng pangalan ng senador. Maski na klaro naman kung inyong papakinggan na wala silang masabing direktang nakausap o binigyan ng anuman. Lahat ito para lamang ipako ang mga senador sa media at sa publiko at ilayo ang atensyon sa Kamara at mga congressman. Bakit nga ba?
Dahil tila mas malaking isda, ika nga, mas mataas, mas kilala ang mga senador kumpara sa congressman, umaasa sila na maiibsan ang galit ng tao sa kanila sa kanilang mga anomalya ukol sa flood control at tuluyan na silang makakatakas mula sa anumang pananagutan. Isang tao lamang, Ginoong Pangulo, ang nasa likod ng script at sarswelang ito. Siya ang dahilan ng kaguluhan, pagkakaaway-away, pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya. Ang pangalan niya ay matagal nang bulong-bulungan sa bawat sulok ng bansa, pero ngayon, unti-unti nang sinisigaw ng taong bayan. Pero Ginoong Pangulo, minamahal kong kasamahan, bakit tila sa Kamara, dito mismo sa Senado, at sa ilang media, ay hindi pa din nila kayang sambitin ang pangalan niya? Pues, sasabihin ko, Martin Romualdez. Minsan ang binanggit ng mga diskaya ito mismo dito sa Senado, ang kanyang pangalan. Pero agad itong pinabawi nung humarap sila sa Kamara. Binanggit ni Master Sergeant Gutesa ang kanyang pangalan. Pero ultimo notaryo, natunto nila at pinabawi nila ang pagnotaryo. Buti na lang, huli na't nasabi na niya ang pangalan ni Martin Romualdez na pinanumpaan dito mismo sa ating Blue Ribbon Committee. Hindi ba't si Ginoong Gutesa ang bukod, hindi ba't si Sergeant Gutesa lamang ang bukod tanging testigo na walang kinalaman, hindi sangkot sa flood control issue, walang hininging immunity, deal o proteksyon kapalit ng kanyang pagtestigo. Siya ang kauna-unahang nagtestigo na personal na naghatid ng pera sa bahay mismo ni Martin Romualdez. Ang salaysay niya, Ginoong Pangulo, ay kumpirmasyon ng matagal nang isinisiwalat ni Congressman Shanco at Mayor Magalong kung sino ang ulo sa paglilimas sa kaban ng bayan na ating naririnig na rin. 13,803,693 with Congressman Saldico as proponent. For the record, ang binabanggit po nating Representative Elizaldico, siya po yung chairman ng House Appropriations Committee. Walang kaduda-duda yan. Ito nga, hirap na hirap silang banggitin pa yung isa sa mga mastermind nila niya, si Saldico, hirap na hirap pa silang banggitin. May isa pang mas mataas sa kanya? Hindi naman gagalaw yun kung walang... Siyempre, hindi naman gagalaw yun kung walang pahintulot yung mas mataas sa kanya. Just the House Speaker. Yan na ba yun? Yun na yan. Parang nabitin ako naputol, kasi dami pang beses niyang... Oo. Eto, meron pa ako actually dito. Oo. Ayan na. Yan na. Budget of the Department of Agriculture or the agriculture sector as a whole. The fifth biggest allocation, not even a department, is flood control. And allocating a measly 31 billion for irrigation, for rice. Why? Yan na. Pagkatapos po noon, tinulungan ko siyang bawasan ang flood control budget at idagdag sa 2024 budget ng Department of Agriculture. Aniya, tumawag daw sa kanya si Congressman Zaldico dahil pinapatanong daw ni Speaker Romualdez, bakit binawasan ang pondo ng flood control? Ngunit wala nang nagawa si Congressman ko dahil sinabi niyang pasayan ng Pangulo. Nung termino ko rin po bilang Pangulo ng Senado, maraming beses po akong tinanong ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa panukalang budget para sa 2025. Sinabi ko po sa kanya ang buo at tapat na katotohanan para malaman po niya ang tunay na larawan at sitwasyon ng pambansang budget para sa taong yon. Ito marahil, Ginoong Pangulo, minamahal kong kasamahan, ang isa sa mga dahilan kung bakit pinag-utos ng Pangulo ang pag-veto at pag-for late release sa FLR at pag-hold ng malaking bahagi ng budget nila. Marahil,
Isa rin ito sa mga dahilan kung bakit ninais ng Pangulo na matanggal si Congressman Zaldico bilang chairman ng House Committee on Appropriations dahil sa mga inilahad ko at marahil na-discover din ng Pangulo kaugnay sa 2025 budget. Hindi malayo, Ginoong Pangulo, na naganap din ang mga ito noong 2023, 2024 at mga nauna pang budget kung saan napakaraming ghost at substandard projects ayon kay Secretary Vince Dizon at ayon mismo sa talumpati ng ating kasamahan na si Senator Ping Lacson. Ngunit marahil ay walang naglakas loob na sabihin ang katotohanan kay Pangulong Marcos o magsumbong sa kanya kaugnay sa ilang mga bagay na ito bago ako. Nais ko din pong kumpirmahin ang sinabi ni Congressman Toby Chanco na ang pag-file ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ginamit na paraan ni Speaker Romualdez para mag-release ng pondo nila na naka-FLR or for late release bago mag-eleksyon. Maski na alam po niya na hindi po ito kayang talakayin ng Senado hanggang sa Hunyo pa mula nung simula. Ulitin ko. Ginamit ni Martin Romualdez ang FLR at ang pangalan ng Pangulong Marcos upang itulak ang kanilang unconstitutional na impeachment complaint. Sabi nila, pumirma kayo dahil kung hindi lalabas ang pondo nyo na naka-FLR bago mag-eleksyon. Subalit, Ginoong Pangulo, hindi ito umubra. Hindi ito umubra dahil tinanggihan ito ni PBBM. Sinabi niyang walang ganyang uri ng usapan at sinabi niyang hindi niya gagawin yon. Kaya't hanggang ngayon, nananatili pa rin for late release ang mga questionableng pondo nila. And that is why, Mr. President, distinguished colleagues, at the height of the impeachment controversy and amidst the passion of some sectors to remove the Vice President at all costs, I urged prudence and level-headedness because I knew that greed and not accountability was the reason behind it. In the end, Mr. President, the Supreme Court vindicated us. The Supreme Court vindicated us by saying, among others, quote, "There is a right way to do the right thing at the right time. This is what the rule of just law means." Close quotations. Ginoong Pangulo, sinisi po sa akin ni Speaker Romualdez ang pagkakatanggal kay Congressman Zaldico. Sinisi po niya sa akin ang pag-FLR or for late release ng kanilang mga proyekto. Sinisi po niya sa akin ang pagkakadismiss ng impeachment complaint laban kay VP Sara na nakikita niyang makakatunggali niya sa susunod na halalan. Sinisi din niya po sa akin ang pagkakasira ng kanilang maitim na balakin sa 2025 budget na nagawa nila ng walang balakid na mga nagdaang taon. Ginoong Pangulo, naging tapat ako at ginawa ko lamang ang aking tungkulin. Kung ano ang tingin kong tama at nararapat para sa bansa at sa sambayanan. Subalit, sa kabila po nito, nagsimula na ang lahat ng bira, paninira at kaso laban sa akin at sa Senado. At ang nasa likod ng lahat ng ito, walang iba kung hindi si Martin Romualdez. Si Katutan. Isposte ni Ditan, tandok dukoy at tanagagi ka, pero nitan na. Pero ito talagang may bulgar na yan, kapaborito. Pero para sa patas na pamamayag, nauna nyo nang narinig. Yung sagot dyan ni Congressman Romualdez. Pero matindi yung mga aligasyon. Ngayon, kung gawa-gawa niyan, then, di ba? Nasa di ba? Ba't kaya ang tibay ng salitang greed? Yung kasakiman. Napakatibay ng salitang greed na yan. Para sa kayang-kaya niya yung accountability. Not for the, Di ba? Ay, socialist. Sige, untuloy niya. Sulik na. Patalastas ba? Oo, patalastas pa. Tuloy-tuloy na eh. Narito muna ilang pa mga paalala. Ditangkila ba natin tanagagik? Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sunata.
Buksan ang putat-putang informasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Alas 8.38 at ating talagagik, Liknay Bali ni, kaulapakan tabi ni siyempre sari magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay magtariling ko or magtariuran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Baka may mga likna na dyan. Oo, talagang umiinit ka paborito, RJ. Kasi may baka... basang ko niya eh. Basahin mo sa na lahat. kwento ng Senador Chis Escudero, kapag nagturo ka ng daliri sa iba, alalahanin mo, may 3 daliri na nakaturo pabalik sa iyo. Mas dakal. Mas dakal. Sa kwento mo ng Senador Ping Lacson, arungol ko. Kwento no siya pa paparungolan to saya, pero niya so kwento ay, he is overly vocal, boastful or aggressive so he can create an image of strength through noise, kwanto. There is a saying, kwanto, the loudest one in the room is the weakest. Say kwanto, pero it is... may bubus nga kamo balot, talagang nutwa. Why not? Pukpukan, why not? Lante. Ikaw Senador Ping halatado ka rin sa imbagam, no, si pa may Maxwell, lupok lang lamang ko mo. Lante. Sa kwanto ay balot ay kapaborito Ajay, magano, antis tayong laanitan, at laan tinira may liknaan na sari umbalay. Mga reaksyon 0912 wala na pala yun. Yun. Sa kwento ng brother, paano mo pauuwiin si Sinong Saldi brother ko? yan? Si Brother Manny. Brother Manny, good morning. Paano mo pauuwiin si Saldi ko? Kinansil ng government ang passport niya. Kwanto? Pero according to Secretary Romilla, minomonitor na, nakikipag-ugnayan na sila. Sino? Secretary Remulla. Si Yes Sir. Yes Sir. Yes Sir. Bida na naman Si Yes Sir. Sumikat si Yes Sir eh. Okay. Ay, nako. Okay. Kaya mapapauwi kaya? Basta yes sir. Pero sa Kongreso out na. Wala na silang obligasyon sa kanya. Pati yung mga secretary kinancel na lahat. Lahat na? Kasi wala na hindi na siya congressman di ba? Ano pang reaction diyan? Yan. Kay Madam Cecilia Morante, siyempre nagpapabati, lalo na kina Yayo Yoko Batutay. Kay Sir Ben Gabo Villanos, good morning. Kay Sir Clarence Villa, good morning. Ay, ambo. Sa kwanto ng J. Nasin Tawataw. Ag kayo mang kirum. Diyan Tagalog, huwag kayong kurap. Kurap. May kurap kanto, C-O, capital letters ni. Koko. Huwag kayong kurap. Kanto. So, saldi ko, C-O. CO ba yun? CO. Parang si atoy ko. Yes. Kay Sir Bernard Masaoy, good morning. Yan. Siyempre kay Madam Emma Alipio, good morning. Kay Engineer Rodolfo Dion, good morning. Hi sir, good morning. How are you? At siyempre nabanggit ko, nabanggit ko na rin lang si Madam Emma. Siyempre banggitin ko na rin yung mga single ladies. Sina Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, at si Kagawad Esperanza. Yun. Kaya Christopher, good morning Chris. Diyan sa Kalasyaw, sa Eco Family, diyan sa Lungos. At kay yan, Councilor Matibay, Elias Beliano. Ayan. Kay Madam Chia, good morning din. Magandang umaga din po sa inyo. At siyempre sa pagpapatuloy po ng ating mga balita, mga kapaborito, yun na nga po, nabasa na rin natin yung mga reaksyon ni Speaker Romualdez. Ayun na yun, sa privilege speech ni Senador Chis Escudero. So, ano kaya ang susunod? Ano kaya ang susunod kapaborito, RJ? Yung may isang nag-a-analisa ng balita, nagugurdol ako Nagugurdola. May daklay ken pipikuwatan to. May daklay singa aliling to may nuilog daklay may lulusutan to. Pero, si musuldong-suldong. Pero sabi ko naman mabuti to, nagkakaalaman na. Tama po 'yan. Tama po 'yan. In fact, malungkot si si Secretary Vince Dizon Nalulungkot siya kasi wala na siyang kasama na kagaya ni Mayor Magalong. Kasi he's a big loss po talaga para sa akin personally. Yes,
Sinubukan ko po talaga na paulit-ulit po kami mag-usap nung Biyernes ng gabi. Pinipilit ko po siyang mag-reconsider. Pero tingin ko po at that point talagang nagdesisyon na po siya at final na ho yun. Pero alam mo, may nakausap din ako. Walay siimtutan. Kwantumat. Second ko, nung tutay walang kanunutan mo. Masiimsi rin. It's your right. Man-analisa mo noon tan kung kumat. Pero siyempre, di ba? Di ba? Nayarin na Tapiano na patatag. May integridad tumat, di ba? Kasi nga, sabi ko nga Amansan siya may integridad to. Talagang lumalaban. At para sa good governance talaga. Di ba? Yes. Kasi, ay nako. Ito na nga Sino na yung mga tao ngayon na lumalabas? Pero sabi ko nga sa iyo, kapaborito Joseph, nasa atin po yan na nag-uobserba kung anong paniniwalaan natin. May nag-aakusa, may nagdi-deny. Yan. Ito doon sa reaction ng Supreme Court doon sa pag-deny ng abogado na pinirmahan niya, ninotarize niya yung affidavit ni Marines. Bakit? Kasi yan, sumuso na rin yan Kumonekta na rin Kumonekta na rin Itong pati notaryo Pero sabi mo nga nung kahapon, kahit na hindi na yun papansinin dahil nag-auto pa siya. Nanumpa siya sa Senado na he has nothing to tell but the truth. That he has to tell the truth and nothing but the truth. Yes. Pero dahil nga sa na-issue yun, kakalkalin din na. Pag kinalkal yan, another issue. At syempre, ang delikado doon yung gumamit ng... Yung nga sabi ni Senador Chis Escudero, pati yung nagnotaryo, kinakalkal nila. Pero ito, para malinaw sa atin. Pero ito, malinaw para sa atin. Anong sabi ng Ang sabi ng Korte Suprema, Notary Public cannot perform notarial act without the presence of signatory. Ibig sabihin, bago sabihin ng abogado na hindi ako yan, alam niya sa kanyang sarili na yung pumirma doon na nag-execute ng kanyang affidavit ay siya yung taong kaharap niya. Hindi niya pwedeng sabihin na hindi niya nakaharap yun. Kasi that will cost him or her his title as a lawyer. May kilala akong abogado ganun. Napaka-stricto. Alam mo, pag magpapanotaryo ko, kailangan ang presensya mo. Yes. Nandun ka kasi yun ang dapat batas. Pero meron naman tayong kilala na kahit wala, meron ng... Pero delikado yon, their own risk, di ba? Kung alimbawa ganyan na issue, big issue yan kasi, di ba, pinag-usapan. So pati yan nakonektan na rin. Yes. Kaya kawawa yung abogado. Di ba may baka masampa ng disbarment, di ba? Pwede. Kasi sabihin mo ba namang wala kang alam doon? Ay pangalan mo yun nandun. Kaya ito, pero grabe ito talagang galit na to. Sino? Meron siyang nagdasal siya. Sino? Sabi niya, si Greco Belhica. Yun yung sabi dating niya, nasa sabi niya, meron pa ba yun? Yung ahensya na yun? Wala yung, na yata para yun sa korupsyon? Iwan ko kung meron pa. Hindi na matunog hindi na matunog. Pero panahon ni Presidente Duterte. Yun ang matunog. Ano siya ngayon, congressman? Hindi na. Private citizen na lang? Citizen so na nagbibigay ng liknaan? Sabi niya, panalangin niya, Lord God, sabi niya, please, shut down Congress, make all corrupt and incompetent officials resign. Give us a new constitution. Teach us to fear and know you and bring us together as one in Jesus' name. Amen. Pero di ba ito nalalahat na Kawawa naman yung mga matitino diyan. Dahil sabi nga natin palagi, not all. May mga kongresista na lumalaban talaga sa katiwalian, di ba? Di ba? Tulad ni Nalibeste. Di ba? So, si yung Barsaga. Yung kumanta-kanta pa ng Meow meow. Di ba? So hindi naman lahat. Hindi naman lahat siguro. Yun lang siguro sa yung mga kurap. Pero siyempre ang nababanggit yung institusyon, di ba? Yes. Congress. Pero lahat siyempre. Pero nothing to worry. Pagka malinis kayo, di okay. Malinis kayo Kasi ang kalaban ninyo ngayon, yung mga nangungurakot, yung inyong budhi, kung takot pa kayo, yung inyong konsensya, di ba? Yan. Yung tinatawag palagi natin kapaborito Joseph na peace of mind.
Ako ang no ang iyong konsensya. kapukalaman, no ang kapukaman, nagurto ka, teka kugip may labi, sige pa. Ka na stress. Sige pa. Unugip ka, umbangong ka, paano si Alonso Blea bitlen dakwan. Siguro, Di ba? siguro Pati kapaborito pamilyang RJ, piktado. siguro ng Agni a Bulgaria, Ay, happy. bali-bali ka Hayahay. kaugip. Bali-bali ka kaugip da. Hayahay. Pero natan ta Bulgarla, Oh. katulatan sa panggugunigon nanda. Oh, di ba? Sigurado tan ni si amay Mrs. Tula mismo ng Congressman Romualdez, ang ipatwa. Oh, pati siya nagsalita. Na high blood yung asawa ko kanto, di ba? Dahil doon siguro. Dahil siyempre, kulang kay Ugip. Diyan dalaman mo wala epekto to. Di ba? Ngayon ko lang siya nakita nagalit na ganun. Kanto. Paano pati pangisubom nakakanon mo, di ba? Wala may kung minsan na nasusubukan mo, yung nag-imagine ka. Ang pait-pait. Ay nangalag mo nakmon. Di ba? Lalo la problema. Yes. Dakol sa kwartam, pero may problema, may sarili mo, at may mental stress. Kakwanda, di ba? Yes, ay, mental mahirap stress. Hay. Pawilong ko pa ni si Cheese. Senator Cheese, parang gusto ko pang pakinggan yung mga ibang sinasabi kasi niya. Kasi ang haba nun 27 minutes actually. Yung mga ano lang. Ito, may portion naman. May portion na naman na talaga sinabi, ha? Yan po naka yan worldwide. Yes, Ito lang. Tulad ng sinabi ko sa simula ng aking talumpati. Kapag ka nagturo ka ng daliri kanino man, may 3 daliring nakaturo pabalik palagi sa'yo. Anong nangyari? Hindi ba't biglang may lumabas na ulat ng PCIJ na ang dami naman palang opisyal, hindi lang senador, mas mataas pa ang tumanggap din ng ganong uri ng kontribusyon noong 2022 elections? Ang tanong ko ay simple. Kung legal at walang mali sa ginawa nila, edi dapat legal din at tama ang ginawa ko. Pero bakit ako lang ang iniimbestigahan tungkol dito? Higit pa doon, Ginoong Pangulo, hindi ba tayon kay Mayor Magalong merong 67 na miyembro ng Kamara na kontraktor? Ito po ay mga miyembro ng Kamara na may construction firm na nakakuha ng kontrata sa gobyerno. Kung bawal talaga ito, ibig sabihin ba niyan, bawal na nilang gastusin ang sarili nilang pera para sa kanilang sariling kandidatura? Bakit hindi din binubusisi yun? Bakit hindi inaalam yun? Ako lang talaga? Pangalawa, inintriga ni Martin Romualdez ang dating liderato ng Senado dahil sa pagkakaupo at pagdinig ni Senator Marcoleta sa Blue Ribbon Committee dahil marahil sa pananaw niya ay hindi siya safe kay Marcoleta. Ngunit, Ginoong Pangulo, sa hindi niya inaasahang pagkakataon, nung araw ding yun, nagsalita ang mga diskaya, pinangalanan ng 17 congressman na kasosyo niya, kabilang ang pagbanggit na naman ng pangalan ni Martin Romualdez. Karamihan sa mga kawani ng DPWS na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Saldico na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. Isa na naman po itong patunay, Ginoong Pangulo. Kapag ka nagturo ka ng daliri sa iba, may 3 daliring nakaturo pabalik sa'yo. Pangatlo, sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee kung saan niname drop ako ni Yusek Bernardo, bagaman inamin niyang personal na mismo na hindi niya rekta kung nakausap o binigyan ng anuman. Bigla namang tumestigo si retired Master Sergeant Gutesa at muling pinangalanan si Martin Romualdez na hinahatiran daw niya ng pera sa mismong bahay nito. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Saldico, ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez. Gamit ang script niya sa pagturo sa akin, ayan na naman. May 3 daliring nakaturo palagi pabalik sa kanya tuwing ginagawa niya yan. Ulitin ko po for the record, Ginoong Pangulo, ang sinabi ni retired Master Sergeant Gutesa. 35 maleta ng pera
na naglalaman na mahigit kumulang 48 milyong piso bawat isa o kulang-kulang 1.7 billion pesos sa isang delivery ay di umano hinatid niya sa iba't ibang bahay, sa iba't ibang pagkakataon ni Martin Romualdez. Subalit, sa kabila ng lahat ng ito, hindi ba nakapagtataka bakit hindi sinasama si Martin Romualdez sa anumang investigasyon? DOJ man, NBI man, AMLAC man. No ako po'y pinuntahan, no ako po'y dumalo sa imbitasyon ng ICI bilang resource person. Binanggit ko at tinanong ko din ito sa kanila. Ganito ba katindi ang kapangyarihang hawak ni Martin Romualdez? Na bagaman hindi siya speaker, tila the name that cannot be mentioned pa din siya at nagagawa pa din niya ang nais niya kaugnay sa isang mapamiling hustisya o selective justice. Halimbawa, bakit ang daming kondisyon bago ipasok ang mga diskaya na nagpangalan sa maraming congressman sa witness protection? Pero pag si Alcantara, Hernandez at Bernardo, walang ganong kaparehong kondisyon. Bakit hiniling agad ang freeze order di umano para sa asset ng mga niname drop na senador? Pero maliban kay Congressman Zaldico na mukhang nilalaglag na nila, ni isang congressman walang request para sa freeze order. Pagdating naman kay Martin Romualdez na diniliveran ng bilyong piso sa bahay mismo niya, ang sabi ay, quote, "We will work on it lang." Bakit interesado ang lahat sa 6 na senador na idadawit di umano ni Bryce Hernandez na handang-handa tayong alamin sana kung sino-sino sila para mapagpiestahan natin sila? Pero nung sinabi ni Bryce na hindi pala senador, kung hindi kongresista lamang ang papangalanan niya, aba, biglang naglaho ng parang bula ang atensyon. Parang wala na nagtanong. Parang wala nang interes para alamin, sino-sino nga ba yung mga yan? Kung ako po yung tatanungin niyo, alam ko merong 6 na senador eh. May nagtatanong sa akin, bakit wala si Cheese? And my answer to that is, I'm almost sure, though probably hindi ma-mention si Cheese, simply because walang insertion doon. Si Senator Escudero, wala doon. Hindi po senador yung laman nung computer ko. So fake news yun, ha? May 6 na senador na nunumbrahan mo daw. Mga congressman yung nasa computer mo. Yes, yung nasa computer ko po, congressman po. Okay, thank you. Nagkataon lang ba, Ginoong Pangulo, na ang mga nakaupong senador na dinidiinan sa ngayon ay ang dating Pangulo, dating pro tem, dating punong mayoriya ng Senado, na lahat nagkataon din lang ba na bumoto kontra sa depektibong impeachment ni Vice President Duterte o talagang tinumbok lang kami? In other words, Mr. President, are we truly for transparency and accountability, or are we merely offering a politically convenient sacrificial lamb in an attempt to appease the rage of the people? What is painful, Mr. President, is that along the way, reputations have been disparaged and tarnished. Innocent persons have been implicated, and the Senate is slowly but surely being destroyed. Nagkataon lang po ba na ang lahat ng ito o ito'y sumusunod sa isang script, direksyon at basbas ni Martin Romualdez? Sa kanyang script na naglalayong ilihis ang galit ng bayan mula sa kanya at sa mga kasabwat niya at ituro ito sa Senado at mga senador. Ginoong Pangulo, ang script at sarswelang ito ay di uubra dahil napakalayo po nito sa katotohanan. Napakasama sa panlasa at tinitiyak ko sa inyo, hindi po ito matatanggap at lulunukin ng sambayanang Pilipino. I've been in public service for 27 years. I've never been accused nor charged with corruption. This is the sterling record which they are trying to tear down, and I tell you, they will not succeed. I will defend myself, Mr. President, against these malicious and false allegations. In fact,
I have already filed and will be filing necessary and appropriate charges against my accusers and prove them wrong. And with the help of the Almighty, I will be vindicated and declared innocent, I am sure. Kaya ko po ipagtanggol ang sarili ko, Ginoong Pangulo. Ngunit, Ginoong Pangulo, sino po ang nagtatanggol sa ating institusyon? Kaya't ang aking tanging hiling po sana sa inyo, Ginoong Pangulo, at sa ating mga kasamahan sa Senado. Labanan po ninyo at huwag niyong pahintulutang ang mapamiling hustisya na lantarang nangyayari sa harap natin ngayon. For what is happening now is selective justice and mob justice. Members of the Senate have been thrown off a cliff before the court of public opinion in an attempt to mollify the people's rage, thereby covering up the real perpetrators and giving them a chance to get away. Si Katutan, natatang tanagagik, ha? Selective justice. Kung sino pa yung laging nababanggit, hindi exempted sa mga kaso. Di ba may kinasuhan na sa NBI? May kinasuhan ng NBI pero wala tayong naririnig na pangalang nababanggit ni Senador Chis Escudero. Kaya nga yung... The mere fact na nababanggit siya sa mga committee hearings ng Blue Ribbon Committee, hindi pa rin siya nasampahan. Kaya nasabi tuloy ni Senador Chis Escudero, selective justice. Saka hindi naman bawal yung kahit ikaw, kontraktor ka, kumandidato ako, anong alam ko doon? Yes. Sa binigyan mo ako, ba't ko ba't ko tatanggihan? Di ba? Oo. Nag-contribute ka doon sa, tulong ko sa'yo. Tulong Basta Basta walang kapalit. Pera niya. So, ang questionin mo, kung saan galing yung pera. Yaw. Tapos ang pinapalabas, parang may connection na. Kaya nga hamon din niya Yes. Di ba yung mas mataas pa sa Senado, sabi niya, di may pinatutungkulan ka. Yan. Di ba nung 2022 election, di ba sila tumanggap ng contribution mula Ano kayang reaksyon ng Senate President? Nako. Sinasabi na niya, unti-unting nasisira ang Senado. Di ba? What are you doing as a Senate President? Kaya nga. So yung yun naman yung laman, yung gusto niyang palabasin. Ngayon, ang question na naman, siyempre, napaldo So, panani siya na saray manobserba. Pero kasi may reaction na si Congressman Romualdez na ayon naman sa kanya, malinis siya. Kaya lang, maki-question na tayo. Bakit? Kasi lumagpas tayo ng isang minuto. Palagi tayong lumalagpas Kapon 6 minutes. 1 minute. Ay, kapalay malam, yung oras miya tatin tanagagik. Ang ganda po, salamat. Tabayan ng susunod kagad ng number 1 ni Kapaborito Joy. Baby, akala pa kantabi lalang mula sa rin magtaryoran Kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez, at your service always. Tansay magtarilingkor, magtarin Kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kanta ba iti mo the technical side at ating talagagi Engineer Nixon Dagal. Siya po bukas mga Kapaborito dito lamang sa number 1 Pop Music Station ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng Kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan.